Nara mga kabanat. Lamig itong sudan og aso-aso pa mga idol. Nilagang gulay mga idol. Tay ko, init pa. Yan oh, may talong oh. Init pa kayo mga kabanat. Ang palaya mga kabanat. Salamat sa lamig nga grasya Ginoo. Tumpusan og silim mga idol. Para lami atong higop. Sige kulan diri sa mga idol. Bagay po ning katuang gulay nga init pa mga idol. Oo. Palaya, talong, naputay. Siyempre oh. Itong kusion mga kabanat. Banat na mga idol. Kaunta. Baling sa nangkuhan. Nakanang ibibon sa mga pagamit. Lami sa baoy. Palya oh. Kamunggay sa luyot mga idol. Mo ni sudan na super healthy mga kabanat. Oh. Sa mahilig sa gulay diha. Na bagong viewer na ko, follow and share. Mga kabanat. Nako. Malunggay. Parang ayaw ko ng bitawan to, oh. Sarap. Init pa mga idol. Nung nakaraan kong mga video mga idol, may nagsabi na pati kahoy daw kinain ko. Tinanggalan ko naman yan ng kahoy. Oy, oh, wala na yan. Pwede nang kainin yan. Sarap. Sa mga concerned follower ko nga pala dyan, huwag kayong mag-alala mga idol. Kasi malakas ako sa mga ganito, ang palaya. Huwag kayong mag-alala sa kanin ko. Noon pa yan. Simula pa noon. Ganyan na talaga kain ko. Mahilig lang talaga ako sa mga gulay-gulay. Yun lang.
Kaya maraming salamat sa mga concern dyan na nagmamahal sa akin. I love you all po mga kabanat. Upo oh. Sarap talaga ng gulay. Ang kagandahan kasi pag gulay, pag maparami ka man ng kain, ay mas mabuti po. Lalo na pag may sili, nakakagana. Excuse me po. Damihan po natin ng kain ng gulay mga idol. Lalo na pag edad 30 ka na pataas. Ang mga ganito ang magandang kainin. Maraming salamat sa panonood mga idol. Ito pa oh. Sarap. Aha. Ayun mga kabanat, ubos. Gulay at ang kanin. Water District po mga idol. Cheers! Busog na busog po mga idol. Maraming salamat sa panunood. God bless you all po at ingat po palagi. Bye bye!